Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na. Sa bright light sumama. Isang paniniwala. Sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM 91.9. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Bright FM. Friends tayo. Sa 91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM Friends tayo. To all the ladies, join us here at It's a Girl Thing. And now, here are our girls. Maya Paolas, kakaluguran na makiramdam, karing-karelang radyo at Manal Beking kaya katamo online live streaming. Aldo Sabado, tara na't may pagkwentuhang pasibayo. Keniking radyo ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9, Bright FM, pisabihan tamo. Imialiwang bagay na peka-relate, lareng babae, yapin hindi po, It's a Girl Thing! Kaya ba po Miss Jo? V! At syempre, ang talent scout tamo, at suya po ang pasibayo, Doktet! Balo na yung sabayan nitang It's a Girl Thing! Siyempre. Miss mo ba? Miss Ken. Kami mo ba na-miss nyo rin? Ikay nang malakas ka na? Yeah! Ganun Tulad talaga. nung last week, di ba, V? Tulad nung last week ay mga talents. Yan! Talent ko yun, ha? Yes. At hindi lang isa, dalawa, with +1 pa yung +1 sinama. pa. Oh, At talagang kompleto. kwentuhan po natin last week ay tungkol sa Republic Act number 11210 o yung tinatag na EML or Expanded Maternity Leave. Bakit nga ba natin napagkwentuhan yun? At sino nakasama natin? Nakasama po natin si Attorney Angeli Andan and Attorney Jericho Bais, kasama ang kanilang associate, ang taga-notaryo, si Baby Kenzo po. Yes, no? Sabi niyo po last week, second official lalaki na guest natin si Attorney. Ay, meron na naman I like seeing it. Kahit it's a girl thing, you know, it's seeing the PO perspective naman ng mga lalaki. Yan! Ginawa ng rational para lang. Very, very welcome, di ba? Welcome na Oo. welcome naman. At yun sa naging kwentuhan po, doon natin nakita na ang pregnancy and motherhood, they are among the most important phases in a woman's life. Kaya nga naman, yung maternity leave na meron ng mga empleyado, ay na-expand pa nga po. Ang RA 11210 EML, it increased the benefits given to women who just gave birth. Like from 60 days, yun po ba yung mga naabutan ninyo noon? 60 days. Ngayon po, 105 days na ng paid leave. At ang pinakamaano pa doon ay regardless of the frequency ng pagbubuntis ng isang nanay. So, pwede po niyang i-avail yun every time na buntis siya. Hindi kagaya daw noon na may limit kung ilang anak lang ang pwedeng gamitan ng ganon ni mommy. At kapag solo parent naman po, may plus 15 days pa na paid din yun. At dun po sa expanded maternity leave, mabibigyan din ng days or from that day, kukuha sila para ibigay sa alternative caregiver. It could be the father or kung meron po silang ibang mag-aalaga sa baby. Tapos, na-mention din po na in cases of miscarriage or
emergency termination of pregnancy, which includes stillbirth, yung paid maternity leave nila shall be 60 days. So, makaka-avail pa rin po ang mommy. Enough time for recovery. At yun nga po, kagaya na naman siya kanina, a woman may apply for maternity leave in every instance of pregnancy regardless of frequency. Sabi nga po ni Attorney Jericho, eto pa po, wala nang discrimination yun sa EML dahil pwede nga yung solo parent, pwede rin yung mga lesbian na basta nagbuntis po. And sabi naman niya, kahit naman married ka o hindi, nanay ka pa rin. Dahil alam naman po natin na mga nanay hindi naman talaga nagbabakasyon. Kaya parang regalo na rin na ibigay sa kanila itong 105 days na paid leave. At sa naging kwentuhan po natin, nagbigay po ng iilang reminders sina attorney, especially about sa pag-notify ni employee sa kanyang employer or sa HR po, regarding sa kanyang pagbubuntis. Kasi sabi nga nila, may ibang nagbubuntis na hindi halata ang kanilang baby bump. So baka naman i-assume na, naman mabuktutin eh. So maganda na rin pong ma-notify si employer para na rin ma-process nila yung mga kinakailangan na ibigay kay employee, especially yung mga benefits. Tapos isa po sa naging personal experiences ni Attorney Angeli at Attorney Jericho, ay sabi nila, kailangan mag-comply sa SSS contributions to maximize the benefits, especially po yung 3 months within the last 12-month period para daw po makuha nyo lahat kasi sayang din sila daw kahit gusto nilang ihabol, kahit sila yung mga abogado na, batas ay batas, hindi po talaga nila nakuha yung benefit doon. At ito po, parang bottom line, EML is a great help for mothers in taking care of their child and themselves as well. At ito po ang mga Facebook pages if ever need nyo po ng mga attorneys, no, mga mag-partner, pwede po ninyong tignan ang Facebook page nila, Bayis Andan Law Offices, or go to their website, bayisandanlaw.com, or contact them at 0915-968-2503. You may also visit, pwede daw po ang walk-in sa second floor ng GT Building above Showings sa Barangay Santa Cruz, Magalang. At malapit ko na po talagang gawan ng legal diary sa natin, no? Para at least sama-sama Yes, ako dyan. tayong nai-inform sa mga batas. And we could invite experts about it. Yes, opo, diba? para hindi lang kami ni Ma'am Jo yung nagkukwentuhan dito. No. Kailangan talaga iba pag alam natin ang mga batas at karapatan pang tao. Para makita natin ulit si Baby Kenzo. Opo, para makita nyo rin ang paglaki niya. Sabay namin. Ayan, kwentong Gusto ko na una yung yung Finding the One. Tapos, Nagdala ng plus one. Plus one, no? Last month po, parang umikot ang kwentuhan natin sa The One, no? The One. May Finding the One, may nakilala tayong nahanap na ang The One, at may plus one pa. So, paano naman tayo ngayon? Paano naman ako ngayon? August na. Ay, huwag ka nag-ghost. No. Don't tell me nag-ghost ka. No. Yan na po, no? August na. Agosto mo na bang mahanap ang iyo? Kaya niyo ba yun? Ako nahanap ko na. Ay! Kaya pala. Pero, paano mo naman mahahanap kung malabo naman ang iyong paningin? O di kaya naman, ang layo-layo ng tinatanaw mo. Baka kasi nasa harapan mo na, hindi mo pa makita. Dapat puring mga to, tutok-tukanan na ka. Ay, naku! Kaya naman, pag-usapan natin ang ating mga mata, ang kanilang halaga, at paano ang tamang pag-aalaga sa mga ito. To help us see clearly of what we may be missing out, we have with us IPAO or Integrated Philippine Association of Optometrists Incorporated, Pampanga Chapter. We have with us, ito po, no, napakalapit sa camera, magandang-maganda kahit na-trap sa elevator, Dr. Lynette Soriano, and of course our talent scout, Dr. Elizabeth Canlas, at nagbabalik po para sa mga OG viewers and listeners ng 91.9 Bright FM, Doc Chester Macapagal. Hello po, welcome
again. Kayong tatlo po, welcome again. Nakita na niya yung kanyang dawan. Malapit na magkaroon ng plus one. Iba talaga pag malinaw ang mata. Ikikimakiramdam yan ang digetang extended maternity leave. Okay, balwana. Makikiramdam yung masalese. O, Doc, yung contributions ko. Mayad kang tabi. Pasensya ka na, pangalong beses na boy lang ngayon. So it's a girl thing. Parang isang tampulan ng biro today. Pasensya na. Papag-greet tayo by Doc Beth, syempre. Hello, good afternoon po. Nandito ulit kami sa 91.9 Bright FM and we are celebrating August as our sight-saving month. Yan. At si Doc Lynette. Hindi pa mo kalagong Yenny. Ay, gandang hapon po sa inyong lahat. Sa nakikinig ng It's a Girl Thing. It's a girl thing talaga. May kasama kaming It's a Boy. Katulad sinabi Doc Beth, it's sight-saving month. August po, isa-celebrate at makikinig po kayo sa mga eye-tips na ibibigay po natin. Yan And of course, si Doc Chester, we missed you. Yes. Sanay mo. Tanghalian na. Ay, aliwaya pala ito. Aliwaya pala ito. Na-miss niya. It's good to be back. And hello kay rin kay katamong talapakiramdam. Tapa mo. Mag-ready po. Pag-ready ko. Doc Chester, i-update tala ring friends. You now have your own clinic, right? Yes, I'm on my private practice right now since 2022 and my clinic is located in Santa Rita, Pampanga, Simpao Makapagal Vision Center. Yan. Si Doc Beth, yung clinic. Clinic ko po dito sa Angelinas Optical Clinic beside the cathedral. It's still under my mom's name. It's a legacy. Yan At si Doc Lynette. Sa Vince Optical Clinic po, meron po kami doon sa may San Rafael, Mexico at sa may Bulaon, San Fernando, Pampanga. Yan Anything new about the celebration for this year? Sabi nyo kakatapos lang inyong conference, Doc Beth. Ikaw, Doc Lynette. Doc Lynette. Kakatapos lang ng conference. Nakahinga na right? po ba si Doc? Nakahinga nga na. Yung regional. Actually, kakatapos lang po ng mga regional conference at mga ibang activities po namin. So, recently po, nag-ano po kami sa mga schools, Brigada Eskwela, for the, sa mga students. Saan po ta? Una po, nagpunta kami sa Parulog Elementary School. Actually po, sa may Bulaon. Bulaon. And pangalawa po, recently lang po, nung August 1, sa Lanang High School po sa may Candaba, Pampanga. Pasyal. Makapalakpak ko pero malaut-laut yan. Riverside lang po. Poblasyon ko po. Pero kasi kailangan yan, no? Di ba? Lalo yung mga sa estudyante na balita ko, Doc Chester, mas pabata ng pabata ngayon ng mga may sakit sa mata. Yes, and majority, and especially ngayon may muklat na in klase. It's a trend na mo rin since the past year na may gumpisaing extensive use of Blended, gadgets. oo. And especially when the pandemic came, dahil anak tamo ngayon masyado lang gamit keng gadget. Emo keng personal use na, maski keng potang schoolwork na. And sabihan ta na, maski ngayon panahon na yun na sabihan ta ng medyo relaxed ta na, makanyan. Still, Akasanayan ka na Ang potang sabihan ta ng mag-suspend mong klase, increment weather, makanyan. Online ang klase. Online ang klase. Yes. Still, their life continues on the digital platform. And ngayon kanito. Kung dati nakokontrol natin yung screen time, even the pedia and the doctors will say na bawasan tamo yung karinganak, lalo na younger na. O ningin alalan choice na, preschool, kinder, grade school, requirement siya po. Mo kasi karing anak maski kay katamong na kay adult age tamong makanini with the advent of digital viewing platforms. Kasi computer age na kasi talaga. No manal be TV rin tao masyado. Guilty as charged. Alas 4 ni nga bak malbe akong kay drama. Netflix, Relate na relate kami sa'yo, Doc. Ayan, so kwentong about sa mata. Baka may tanong po kayo. Mamaya maghihingi tayo ng
tips, no, from our doctors. Paano nga ba alagaan yung mga mata natin? And so, V, mag-i-invite na tayo? Yes po, ka rin pong kakaluguran tamo, malabugo, malino alaman mata. Akit yung kaya pa rin naman po, live na live ta na po. Kaya agatanda kayo pong magkabeking, kaya katamong kwentuhan. Nung ating kayo pong buring ikutang, o buring i-share a kwento, patungkol lalo po ka rin matatamo ne. Malaryo pong i-comment, king kaya katamong live. Nya, eta po kakalingwan mag-like, share, and subscribe ka rin kaya katamong Facebook page at YouTube channel. Ing kaya katamong pong YouTube channel, ASF Radio Station 91.9 FM or go to www.youtube.com/c/ASF Radio Station 919 FM. Ating malagondiling pantunano, buklat po, ing kakatamong Facebook page, Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM or go to www.facebook.com/official.asfradio. Malyari kaya pong i-follow king kakatamong Twitter or X account at radio_ASF. Ing kakatamong naman pong Instagram account at ASF Radios. You can also support our radio station by your advertisements. You may send in your inquiries at asf.radio.mktg@gmail.com or contact us at 0949-609-5478. Para naman po karing bisang mag-donate bilang lugod at suporta king radyo tamo. Ning Arkidiocese tamo, malaryo pong ipadala ka rin kakatamang donation platforms ang mayakit king kakatamang Facebook live streaming. The most convenient way po yung kakatamong GCash with the account number 0905-319-4871 ang Makilagyong Joseph Mary Bakay. Pakipadala naman po yung confirmation receipt king email asf.radio.mktg@gmail.com. Manadin na kayo pong official receipt ning kakayong donasyon. Dakal pong dakal, salamat. At bayo tayo umpisan po yung kakatamong malinong kwentuhan. Palabasan tala pa mo po ring mapila na paganaka ating kantang Can't Take My Eyes Off You by Gloria Gaynor. Abayan nyo kaya po, magbalik kaya po, Ing. It's a girl thing! Metong karing dakala kapag masusyan, ang makaparikil king ginutamong Jesus, yapin ning kapiesta ning pamanaliwa ng aske. Iti pawagana ing ligaya ning pamanyubli ng Mebya Jesus, at paganakana ka ring sabla, at datang ingaldo, makisan metong tamo king kayang ligaya. Ing ginu, eya mo manatili king kamatayan, nunesun lagyang anti ingaldo ing lupa na, at migani aking imalan ang makasilo king puti. Inyapin tandanan taya ing Agosto 6, ning banwang kasalukuyan, ing kapiesta ning pamanaliwa ng aske ning ginu. Ing radyo ning Arkidiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM, kaya bayang magmasusi king kapiesta ning pamanaliwa ng aske ning ginu. Ini po Father Angel Sanchez, SDB, Salesian Missionary, King Port Moresby, Papua New Guinea.
tanghali, kaya po It's a girl day! Kaya po Miss Jo. V, and Doc Beth, Doc Lynette, and Doc Chester. Ang dami na naman natin, Doctor. Parang naka-white coat. Sasabay tayo, B, Yes. naka-jacket din, naka-coat Yes, din. At ang kwento natin today, kaya marami tayong bisita. Ang kwento po natin today ay para sa Sight Saving Month 2024, I Can Do It. Yan. Ako na po ang unang magtatanong. Ako na po. Doc, ayan, total kaharap ko si Doc Chester. Kailan po ba dapat magpatingin ng mata? Kapag malabo ng pagtingin niya sa'yo. Naku! Hoy, ba't may mga tumatawa din sa camera? Charot. Dok, parang nahuli yung charot mo. Nakakapanibago sa Doc Chester, no? Meron ka pahugot na siya Nadali yung ngayon. charot niya. Kinabahan ako. Alam mo, seryoso, no? Madali, binilang ko yun. Oo, tanongin natin. Naku! Di ba? Oh, kailan natin malalaman na kailangan ng magpatingin? Seryosong sagot na yun. Samawi ka. Okay, first symptom na, ito, seryosong sagot na to, ha? Wala nang charot-charot Wala nang to. charot-charot to. Seryosong na to. Okay, first symptom na kailangan ninyong tignan, or kayo mismo mararamdaman ninyo, is that when you see or when you feel that your eyes are getting blurry. Either tumitingin ka sa malayo, tumitingin ka sa malapit, parehong malabo. And sometimes, kapag titingin ka sa ilaw, para siyang merong mga rays na parang nakasabog siya. Sabog yung ilaw, ganon. So those were the first signs na feel natin. Secondly is that okay naman ang vision mo, pero constant yung headache mo, constant yung dizziness mo. Nagpatingin ka na sa specialista, okay naman daw. Sa ENT, ganyan, okay naman daw. Then that's the time you check for vision problems. Ayun. Seryosong sagot Meron niya. din. Pwede rin, minsan nasusuka ka. Kaya yung iba minsan, madalas akala nila buntis. So, minsan nagpe-pregnancy test sila. So, hindi naman, no? Yung iba talaga, yung parang yung... Nahihilo. Minsan sabi na, parang may vertigo feeling. Ganon, no? So, marami, or pwedeng masakit din yung batok mo. Kasi ang muscle ng mata, hanggang batok yan eh. Kaya minsan yung iba akala na, Dok, nag-BP naman ako. Pero masakit yung batok ko. Or nahihilo ko. Akala mataas ang Yes, blood akala, pressure. And to add to what Doc Beth has already shared, ito, madalas na-feel ito ng mga nasa younger age bracket. Madalas pakiramdam nila, mabigat ang kanilang mata. That's what we call eye fatigue or eye strain. Ganun na yun. Mabilis mapagod yung Mabilis mata. mapagod ang mata nila. And sometimes, in relation to that pa rin, kasama nun, minsan parang malinaw nga mata nila tapos biglang magbablurry. Tapos bigla na namang lilinaw. Bigla ka na lang mag-out of focus na ganyan. Tapos lilinaw na naman. Parang camera lang na camera lang. lumabo no? Oo. So, those were the common signs na pwede nating tignan muna, or kung nararamdaman ninyo yun, that's the time you consult your trusted eye care professional. Ako, Dok, pag nag-drive ako, masakit ang mata ko. Yung pag medyo long distance, tapos parang na-strain siya. Pero nakakapagbasa naman ako, hindi ko kailangan ng salamin. Pero pag nagda-drive, doon ko napansin na parang Nagda-drive? Oo. Sa gabi? Or... sa araw, pero doon sumakit. Tapos doon ako nagpatingin na na kailangan pala ng, may grado na pala. So yun, pwedeng gano'n, no? Kasi parang, masakit masakit sa ulo. Tapos nung nagsuot nga ako ng salamin, nawala na yung strain nga. Kasi Oo. most of the time, unknowingly sa atin is, may grado na pala ako, pero hindi ko alam. Kasi, your eyes can still compensate for that minimal mag-a-adjust siya. blurriness. Oo. In due time na ina-adjust mo yung sarili mo, na makita mo yon, even though may grado ka na nakaunti, masyado mong ini-stress yung mata mo. And late in the afternoon or in the early evening, doon mo mafe-feel yung mga signs and symptoms na binanggit namin sa inyo, such as headaches, dizziness, yung nasusuka ka na nabanggit nga ni Doc Beth. Yun yung mga yun. Kaya, V, pag malabo na, Magpatingin ka na. patingin ka na. Pag malabo na, tumingin ka na ng iba. Huwag ganun.
Remake na. Oo, natitingin ng iba. Ay, nako. Huwag ka masyadong nag-a-adjust, namin. Oo. Napapaisip na naman ako sa mga. Malinaw ba naman po yung akin? Malinaw pa naman. Malinaw pa. Malinaw pa ba? Malinaw po. Kitang-kita ko nga eh. Pero may lilita yata. Additional info din, no? Lalo na, let's say, halimbawa sa mga bata ngayon, no? Maraming malalabong mata, no? Lalo na, it could also be kasi, hereditary, no? So, kung halimbawa, ang parents mo, kahit mother lang or father or both, malabong mata, medyo magsuspecha ka rin na possible, baka sa mga anak mo, malalabo rin ang kahit mata. recessive, basta it runs Yes. in the blood oo. talaga. Possible. Oo. Possible. So may nagsasalamin sa family. Oo. Oo. Lalo kung lahat ng kapatid mo nakasalamin Ako nga, na. sabi ko nga sa inyo, ako, ngayon na lang ako nag-glasses, no? Pero dahil May ang gustong asawa ayaw ko- umamin. May ayaw umamin. During my younger years, malinaw ang mata ko. But since si Habi, malabong mata, I have 5 kids, sabi ko nga, yung 4 ko, nagsasalamin. So, lahat sila nagmana sa papa nila. na Parang at malabong a young mata. age din po, nagsalamin Yeah. na rin sila. At a very young age, they started wearing Na-mention glasses. na po yung age. Na sabi nga po kanina, kailan yung kahit ba baby, pwede na rin pong ipatingin na yung mga... Yes. According to the, ano nga ba to? Go down. Teka, syempre, dapat tayo? May backup tayo. According to the American Optometric Association, as early as newborn, pwede na siyang i-check. So, na-bracket yung sa mga natin, binracket nila yung mga age group na pwedeng i-check. So, magsa-start sila to infant and toddler. Infant to toddler. Pwede na yon. So, that's from newborn to 2 years of age. Ang second bracket nun is yung preschool children. That would be at the age of 3 to 5 years of age. Tapos, school age children, that would be 6-year-old through 18-year-old. So, mako-considered pang pedya ang 18. But syempre tayo aware tayo na ganito masakit ang mata ko. Ganyan. But for kids, ano yung as a parent, syempre yung mga parents natin na nakikinig at nanonood dyan, what can they look for kung sakali halimbawa parang hindi kaya sa mata, kailangan mong Or patingin. ayaw umamin ng bata na malabo. Kasi hindi That's naman my niya brother. makukwento. Hindi niya makukwento naman hindi niya alam. Like tayo, hindi rin tayo aware minsan, Lalo na di ba? minsan, yung mga bata, hindi yan mareklamo. Sa mga parents natin, sa mga parents natin, the first sign that you have to take note din para malaman ninyo kung ang bata ay malabo ang mata, una is squinting. Nililiit nila yung mata ng bata na ganyan. Ayun, Okay. ayun. Oo. Pangalawa, eye rubbing. Kasi Irarab nahihirapan. nila yung mata nila. Kala nila madumi. Frequent. Kasi, ang normal response kasi ng tao, kapag malabo ang mata, irarab mo yan Para maalis in the Akala Baka may madumi lang. in the Oo. mood na lilinaw yan. Kaya ganun ang ginagawa ng bata. That's a normal behavior. Big wiper yan. Yeah. Oo, that's a normal Pero ba, behavior. hindi po magandang, ano yun, Hindi po maganda. ugali. Hindi po ano? magandang ugali yun. And next na titignan din ninyo if meron siyang eccentric viewing. Eccentric. Side view. Naka-side view, ganyan. Nag-head tilt, nag-head turn, ganyan. Oo. So, hindi diretso kung Hindi diretso tumingin. ang tingin nila. Kasi, pagilid. pwedeng may problema yung isang mata, pine-prefer niya lang yung isang mata, kaya yun yung mas Mas ginagawa maliwanag nila. kasi. Oo, okay. Poor ang hand and eye coordination nila. When they reach at a certain object, kinakapa. Kinakapa. Frequently, nagkakaroon sila ng bumps between corners. Oo. Hindi nag-gauge. Hindi nila nag-gauge Na yung malayo, corner. malapit na pala, Oo, tinamaan madalas na. nadadapa. Dahil malabo yun. Dahil malabo nga yung mata nila. But this would be the extreme na. No? That would be the extreme Oo, na. yung nabubunggo na, Oo. nadadapa. Now, yun ay for the toddlers, no? Oo. Now, when you go to the preschool age and you go to the school age na, unang-unang makikita nyo dyan, kasi nagsasalita na yun eh. Pwede na yan magreklamo sa'yo, Mami, malabo po mata ko. Oo. Hindi ko Pero- nakikita yung blackboard. Hindi ko nakikita yung blackboard. Hindi ang parents ang magsabi, ang teacher ang magsasabi.
True. Pero without them informing you na malabo nga ang mata nila, tignan mo ang school performance nila. Yeah. Oo. Tignan mo ang school performance. Hindi natatapos minsan yung mga notes. Kasi hindi nila... Oo. Hindi nila Hindi nababasa. nakikita. Hindi natatapos ang notes kasi mabagal silang Magkopya. magkopya dahil malabo nga ang mata nila. Or kung hindi man malabo yung mata nila, they have a certain eye condition o yung mga binocular vision problems na sinasabi namin na hindi nila kayang sundan yung tracking ng object or nawawala sila when they read or nagsiskip sila ng lines and they need a guide kapag magbabasa sila ng ganito. They have to point the word, the ruler just to follow through the lines. It's time for them to have a comprehensive eye exam. So, useful din na sa classroom, nagsusulat yung mga bata. Yes. Kasi Yes. it's diagnostic also for Yes. the teacher, no? And in accordance to that, and in line with the August as Sight-Saving Month, at yun din yung naging program din namin saan nga ba to, Doc Lynette, sa may... Mga school. Kasi si DOH, si Department of Health at si Department of Education, meron na ngayon na National Vision Screening Program. Okay. Tell us about it. That is when we teach the teachers na sila mismo ang gumawa ng pre-screening sa mga students nila, sa mga pupil nila, para malaman if they have any particular eye kailangan na. condition or Oo. kung kailangan na silang i-send out Para sa mga eye care magsalamin. professionals natin. Kasi makakatulong yun sa Makakatulong bata. talaga. No? Si teacher, sila yung madalas naka-interact ng bata eh. Tama. Oo. Tsaka Diba? siya yung makakakita ng handwriting, Yes. ng kung paano siya And that's the time na interact. Oo. magagawan din ng assessment din ni teacher bilang vision screening lang din naman. Take note ha, vision screening is different from refraction. Refraction o yung pagsusukat po ng grado is reserved for us doctor. Right. But the screening, yung pagkukuha lang ng visual acuity, yung EFPT, OJLP, Ito yung merong parang nakasabit Alphabet. dyan na yung alphabets lang letters. naman. Oo. That Hanggang is what saan we yung call screening. nakikita. Everyone can do that. Everyone can do that. Oo. And ano lang yun, parang suggestion lang na magpatingin na. Yes. Hindi pa yun yung talagang final na. No? Yes. Kasi kung sakali man, magpapasukat pa rin siya ng salamin na kailangan gagawin sa clinic mismo, Or right? not just salamin, but O baka may pwede rin masakit. siyang gawan ng vision therapy din kasi. Sometimes, certain eye conditions doesn't need any eyeglasses. But we need to do vision therapy. Right. And we have colleagues dito sa Pampanga na gumagawa na rin ng vision therapy. Yun. So, hindi na rin lalayo. Yep. And if we cannot handle the cases, hindi naman po kami magmamarunong. Kung hindi naman I-refer namin. i-refer namin sa mga specialist na colleagues namin. Yun, diba? So, maganda yan. Kasi, yun nga, school performance, apektado ng mata. Tapos, importante pa rin yung pinagsusulat. Kasi I have students na kukuha ng picture, malabo po kasi mata ko. Tapos, yun yung kukopyahin niya sa notes, no? Although, nag-a-adjust, pero it could be better kung di na niya kailangan gawin yun. Tapos, di ba, diretso lang yung, so, kailangan magpatingin. I would just like to share. Meron akong pasyente kaninang bata. Kinikwento ko nan kay Doc Beth kanina. First time wearer, 11-year-old. Ang grado po niya is 700. Which means, halos parang bulag na, no? Ganun nakagrabe. Napabayaan ako. Oo. Napabayaan siya. Medyo makapal na yun, ha? That is a very sad state sa mga natin ngayon, sa society natin ngayon, na dumadami ang mga matataas na grado. Ito, experience ko po ito. Clinical experience ko po ito in the past year, since 2022 na nag-private practice ako. Majority ng mga bata, sabihin natin 8 out of 10 sa mga pasyenteng bata na hinahawakan ko, hindi bumababa ang grado nila ng 300. Oho, 300. Yes, undetected. Mostly first-time wearers. Oo nga. Kasi agad. Yep. Actually, napapabayaan kasi minsan hindi nagre-reklamo, di ba? Yung iba kasi, malabo lang ang paningin pero wala silang nararamdaman. Tayo pa naman, Right. di ba? Meron tayong, ano yun? Instinct. Ugali na hanggat wala, nung Hanggat etamo rin walang- masakit panandaman, Yes. papalawin ng Papalawin, doktor, di ba? right. So, sila asymptomatic, pero
malabo ang paningin. Oo. Baka siguro ano din, Doc, kasi dati TV tayo, like we could see it from afar. Yeah. Balo mong balo, pa siya masakit na kabuntok. Diba? Potong malaot, kalalawi akong malaot. Uning yun ni kalapit yung cellphone. Just jam mo na yan. So, And hindi masyado. mostly sa mga bata kasi, nearsighted sila. So, meaning, malabo ang mata nila sa malayo, tulad ng sinabi mo, walang ginagawa yung mga bata Naka-gadget, ngayon, kundi naka-gadget sa maghapon. So, hindi nila napapansin na may problema sila sa malayo. Hindi nila nararamdaman yung usual symptoms sa And at masakit the ang same mata. time, siguro wala silang nararamdaman. Oo, no? oo. Although meron namang cases na minsan ang baba lang ng grado, pero ang sama ng pakiramdam, talagang humihiga, nahihilo, nagsusuka, yun. At least yun, yung mga yun, mabilis silang madetect. Kasi nga, agad sila nagpapatingin kasi masama pakiramdam. Oh. Pagdating po sa mga bata, maganda na rin talaga na aware or yung mismong parents or teachers na yung magkusa. Kasi naalala ko lang po doon sa shinare na story ni Doc. Yung kapatid ko, yung kasunod ko, I think 11 years old din po siya noon. Yung sa kanya, hindi naman dahil nagpabaya magulang ko, pero dahil ang kapatid ko mismo takot na sabihin na malabo na pala yung mata niya. Kaya, kung di pa po ako nagalit talaga nun sa kanya, bulag ka ba? Bakit di mo nakikita yung pinapakuha ko? Kasi nasa harap na po niya. Grabe siya. So, ayun Grabe talaga siya. po, yun Bulag talaga. Turning point. Talagang, bulag ka ba? Sabi ko gano'n. Kasi nasa harap na lang po niya. Tapos parang sinabi ko nun, ma, palaway yun mata. Kumakan niya. Kasi bala na mo nga titampakay kayo. Kung ubingan niya yan, may tuktok na nga. So, Ano pala yun, yun? pag-uwi, 700, 600 kabilaan. Hanggang ngayon po, Malabo man. Total, ang show po natin is It's a Girl Thing. Ito, mga mamis ha. Mga mamis. Paki-take note po ito. Hindi mo ano yung pedya. Mga mamis, paki-take note po ito. Ito po ang recommended screen time Ayan na! para sa mga anak po ninyo. Ito, we say no to fake news po tayo, di ba? Ito po ay galing sa Philippine Society of Pediatric Ophthalmology and Strabismus. Okay. So, for 1-year-old, no screen time. No screen time. Hanggang 1 year old. 1-year-old, no screen time. 2-year-old. 2-year-old. Children, 2-year-old, less than 1 hour per day. Paano yung ginagawa nilang babysitter? Yung screen, yung phone, yung... That's a bad thing. That's a bad. Sorry for the word, but it's a bad thing. It's a bad practice. Yes. And kung pwede po nating tigilan na po natin. No, children 2 years should watch quality programs with adult supervision, not more than 1 hour. 1 hour. Not more than 1 hour. Oo, wag lalampas. Wag lalagpas. Oo. So, 2 years old. Okay, ulit po ha. No, 1-year-old, no screen time. No screen time. Ah, 2-year-old, less than 1 hour. Well, less than 1 hour ha. 3 to 4-year-old, less than 1 hour per day. Oh, per day. Per day. With adult supervision sa screen time nila. Above 5-year-old, guided screen time. Huwag naman pong babad buong maghapon, buong araw, 24/7. Ha? Pero guided screen time. Pwede nyo sigurong gawin na 1:1 ratio. 1:1 ratio. If nanood ang bata ng 1 oras, magpapahinga ng 1 oras. Ayun. Gawin yung 1:1. Kung diretso siya ng 2 oras, magpapahinga siya ng 2 oras din. Kailangan may pagitan. May pagitan. Parang dapat minimension ko po yung Facebook ng mga kapatid ko. Ayan. So, Take note. ayun na po. Kung na-take note po ninyo. Even adults naman, di ba? Like, Yes. ikaw, sabi mo nga, ano ka rin, nanonood ka rin ng mga Guilty as series, charged. di ba? But, di ba, importante kasi ipapahinga mo muna yung In mata mo. moderation, in Oo, moderation. oo, oo. Actually, merong tayong tinatawag yung 20-20-20. Ayan. oo. Paki-remind po yung ating audience. Naalala nyo, di Yes ba? po. Sa ating mga adults ngayon. Oo. No? So, for every 20 minutes use of gadgets, ipahinga yung mata ng at least 20 seconds at tumingin sa 20 feet or sa infinity. Yan, malayo-layo. Kaya Malayo. 20, yun nga sinasabing, malayo ang tingin. Iba naman ang tinatanaw. Hindi pala ikaw yun. Kaya na-miss ka namin, Doc Beth, eh. Yung reminder mo na yan, di ba? 2020 rule. Ayan. Pero ako,
ako may iba akong 2022. Ano? Ninenervyos ako, Doc Chester. Ninenervyos ako. After 20 minutes of work, Yes, ay gusto ko take yan. 20 minutes to book a flight, then disappear for 20 days. Doc, wala kami pang-book. Sana lahat may budget, di ba? Pwede na lang po namin titigan yung mga ano. Yung picture na malayo. O kaya maglaho ka na lang 20 araw. Pwede na. Ay, narinig niyo yan, guys. Yung mga katrabaho ko dyan. May idea na tayo. Akala ko kasi sasabihin lang ni Doc after 20 Sabi ko minutes na ng work, 20 minutes din yung break. Hindi seconds minutes din. Pwede na yun eh. Kaso 20 hindi. minutes. Magbubuk 20 pa days. lang. Oo. Tapos 20 days. Budget na tayo, B. May budget na ba, B? Pang 20 seconds lang po yung afford namin mawala. Pangkapila. Kape-kape na lang sa Kape-kape tabi-tabi. lang. Oo. Papuntang kusina. Instant ganon. coffee lang ang kaya natin. Pandalasan may pang sangkap. Sabi ko, ninenervyos ako kay Doc Chester. Anyhow, in all seriousness, no? In all seriousness naman kasi, yun yung madalas na naaabuso din kasi eh. Right. Masyado tayong focus doon sa work natin. Masyado tayong nakababad doon sa screen time natin. Nakakalimutan na natin magpahinga. Right. In everything that we do, in everything that we work, rest is a must. Yun, no? Para wag kayong ma-burnout. And not just for vision, not just for vision, but for our Even work. even on work, in our welfare. Pahinga pa nga din, pahinga din. Ano ba tawag? Ng Pomodoro? agriculture. Pomodoro. Yung mga 2020. 20 nagaganyan. pahinga. Tapos 20 na trabaho or one task. And then pahinga ka muna in between. Kailangan, ang Kaso delikado yung to, pahinga- baka makalimutan mo na nagbakasyon ka Oo. nga ng 20 Hindi days. po, yung iba naman, kunwari nag-work, ang pahinga nila sa phone pa din. Nanonood na. Useless pa rin. Ay, kami yun, guilty O na kaya kami. may distract na kaking phone mo, kakaling mo muna itang gagawin. Well, kasi hindi naman din kasi natin masisi yung mga ibang ibang mga kasamahan din kasi natin. Kanya-kanya tayo ng work ethics kasi. right. Kanya-kanya din tayo. Merong iba, ayaw nilang naiistorbo. Kasi na pag nagtrabaho sila, Tuloy-tuloy. tuloy-tuloy, dire-diretso. Kapag Yes. na-discarrel sila kasi sa trabaho Wala nila, na. mawawalan sila ng focus. Hindi naman natin sila masisisi doon. Pero ang reminder lang namin, not just for vision, pero after you work, you get plenty of rest. Yun. Ayan. Even, especially na, ako, na-feel ko to, yung, when you age, no? Hindi ka na ganun ka-resilient. Minsan, 24 hours diretso, kaya mo pa eh, no? Ngayon. Magkakape ka lang, kinabukasan kahit wala kang tulog, para kang energizer bunny, eh, no? Dati college days, Diyos ko, Diba? puyatan, Puyat. largahan. Yes, kayang pagsabay. Kaya Gala, sabihin, may oo. extracurricular activities ka pa. Manatad ka pang pari, potambat Manatad ka, ka pang Kenny. pari, kaya rin Kenny. Balak manatad yung girlfriend. Yan yan, puwit. Ngayon ito. Siyempre ngayon, iba na yung ano niya, iba na yung circle at ikot niya, di ba? Hi, Jen, love you. Singit na yun. Hello po. Manibayo ka kang Doc Chester. Kasi dati to kahit anong oras. Hindi, kahit anong oras. Ngayon, may Ay, na. may panatag niya. Kanina siguro balayo kaya na seminarist tayo. Wala mo kang tayo, Pagpapari rin nga, Ben. Oh, available 24/7 ito nun eh. Kaya nga na-miss namin siya dito. Naaasahan driver siya dito, pero doktor yan ha. Kaya nga love na love namin si Doc Chester eh. Kaya pag nandito siya, maya pa oras Meron pa lang po. dagdag. Doc, di ba ano rin? Pwedeng, di ba tinatanong kung kailan dapat magpatingin sa doktor, no? Sa optometrist. Di ba pag senyalis din yung pag ang bata, makikita mo kung medyo banlag. Ay, yes. So, yun. Huwag nating i-deny. Kasi usually ang parent in denial minsan. Ano yung banlag yan? Makapogi yan. Di ba? Sabi pag banlag, pogi eh. Hindi. ay, mga ganon. Mas maganda habang maaga kasi pwede pang makorek. So, nasa nanay, mga nanay. Mommy is out there. Mga Mommies. teachers, pakitingnan po yung mga anak natin. Sad to say din, minsan may mga parents, no, tulad ng kwento mo kanina, Doc Chester, no, di ba? Nagrereklamo na yung bata. Sabi daw ng nanay, nag-iinarte daw yung anak niya. Aray ko. Yeah, yan ang, Not just one, but for many times. Madalas ko yan naririnig. Kala ng nanay, nag-iinarte lang yung anak nila. But in reality, valid yung... Malabo pala Malabo talaga. talaga. talaga yung Valid yung complaint ng bata. Kaya, kapag
nagreklamo po, or sabihin natin, hindi naman reklamo, sama naman. Nagsabi. Kapag nagsabi, ang anak po ninyo na malabo na ang nararamdaman. kanilang nakikita, Yes. ipatingin na po ninyo. Ito, this is another case na na-handle ko po for several months ago na yata. I don't know if nakita nyo po yun. It went viral actually. It went viral. First time magpa-check, 10-year-old. 10 taon lang ang bata. Ang grado po niya is 2,000. Ang right eye. Minus 20. Talaga. Tapos, ang isang mata niya, minus 18. That's equivalent to 1,800. Oh, wow. May nakikita pa po ba yun? Literally, wala na. Wala na. Paano yun? Ano So- pa po yung naging ano na? So, ang nangyari po kasi, Mami, in our conversation, non-verbatim po ito. Sabi ko, Mami, ganito na po ang grado ng anak po ninyo. Sinabi ko sa kanya kung magkano yung cost ng lente. That would be a 5-digit. Oo, medyo makapal na. Pricey na talaga. Medyo pricey na talaga. Na-shock ang nanay. Bakit ganito kamahal? Sabi ko, wala po tayong magagawa. Ganito po talaga kamahal ang lente po niya dahil ganito po kataas ang grado. Right. Sorry to be magiging diretso po ko sa inyo. Sabi kong gano'n. Napabayaan po kasi ninyo. Sabi kong gano'n. Oo. And this is not a warning but also a reminder for all the parents na if there is something wrong with your kids, if you sense na, alam naman ng mga nanay yun eh. Oo. Alam ng nanay yun, ramdam Instincts, nila. mami. That's an instinct. Right? Oo. You would know na there's something wrong with your child. Huwag na po kayo magdalawang isip. Ipatingin nyo na. Kasi the longer they wait, mas malaki ang gastos. Mas malaki yung gastos. Ayun. That's also... Kasi tabo rito. Kasi yung puri ito eh. Baliw naman po rin yung mga allergic laking gastos. Yes. Nung eko Si po... Doc Lynette talaga. Ayaw Nung natin eko po yan. bisang gumastos, palawayo po agad. Yan. Makamura la pa. Makamura ko po. Yan. And in addition to that, no, dun sa 5 senses natin, hindi naman sa parang pinaka-important is mata, no? Imagine mo, siguro, baling medyo maklaknak, oh. Kamusta siguro malabuga kakit or di ba? Pero kasi pag ang mata ang nagka-diferensya, marami ka nang hindi magagawa Di ba? So, Sige. O yan. So, kailangan po magpatingin. Yung mga nanay, may nakikita na kayo sa anak nyo. Walang masama magpatingin, you know. At least be very sure na hindi yun ang problema niya. 'Di ba? So, yung mga ganyan, mga reminders po ulit natin sa mga parents. Babalikan natin, V. Painawa ka ta sa agli. Ay, opo. Grabe pala mag-graduate kayo. Balaki buti ko pre-consultation kanina. O, itapunan niya. Isundo tayo po yung kwentuhan. Mga iba't ding mabilang pagganaka, ating kantang Eyes Open by Taylor Swift. Magbalik kayo pa po. Abayo kayo po, Kenny King. It's a girl thing! Pakamalan kong kakaluguran kang Kristo, ing Agosto 4, nimbanwang kasalungsungan, yapi ning Aldo kapigaganakan kang San Juan Maria Vianney. Metong ang mamapakalulong confessor at talapamye kausukan karing pamangailangan ning kaladwa. Makikilala yan naman ang timong patulunanda ring paring diosesano at religyoso. Pinyapin, kaugnay na niti, abi-abi tayang parangalan iting santo at ipanalangin tala rin kakatang pari, ban kalupa ng San Juan Maria Vianney, manatili lang tapat king biye pangapari ating wananda. Ing radyo ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM, kayan tabi king kapag masusyang parangal kang San Juan Maria Vianney. Kinipuin kay kayong Talasuyo, Florentino Apong Dong Galang Lavarias, kay kayo pong Arsobispo, kay ating Archdiocese ng San Fernando, Pampanga.
magbalik niya po It's a Girl Thing! Kaya po Miss Jo, V, Dr. Beth! Doc Chess! Doc Lynette! mga friends po natin na nanonood. Baka may friends. Ay, mga friends nila. Sige po, Doc Lynette. Okay, Facebook viewers, Walter Dempster Jr. Hi, Sachi! Okay. Mga Plus ano- 5! Kalaguran Joel kayo yun. Sagum, Oh, yes. May Amurao, Mami Amorao, hello! Nandito sila kanina. James Big Brother Pasamonte. James. Hello. Hello po, Maureen Briagas. Joyra Ronquillo. Fritz Sigrid Payawal or Annalyn Saldivar. Baka estudyante. May nalakawan ka, Doc. Ernie Vital Diaz. May diferensya na yata yung salamin mo, Doc. Ay, ako rin eh. Hermie Hospital. Sorry, Ma'am Hermie. Hi! Ayun, mga lagi nanonood, Eliza Sadsad Oy, Estanislao. si Dr. yan. Yan. Kasama namin sa IPAW yan. Ayan, Carolina Jimenez, Dennis Federigan, Leonardo, Aynard Kayanan, Ayn Rand. Hello! Pamela Pelayo, Eleanor Velasco Buantulio. Hi! Hannah Gumabon, yan, lagi ko naririnig yan. Joey Jervis Perez, Elvi David, Raul Evangelista Estimo, Enesion Aguas Manuel, Rosemary Tempra at Wilma Lugtu. May mga nag-read. Before that, hello po kay Doc Arnold Sikat at kay Doktora Agnes Sikat. Para na kaming best friend ni Doc. Lagi po kami sa clinic niya. Yes. Kay Sir Bonnie Ganya, kapilamila putak manitang kapit, ang poetang boboto. Mga friends po natin sa City College na Sir Ryan Acosta, hello. At kay mga friends natin pag Saturday group na mga teachers, hello. Mami Amorao, kanina nandito siya and the friends. Mga nag-greet, Ma'am Doc Eleanor Velasco Buantulio. Hello, Doc Lea. Maya Paigat Panapon po. Hello po, Doc Chester, Dr. Lynette, and syempre ako. May katanungan po tayo. Hello po, paano po ang mata na kumakatit nagluluha din pagkaraan ay may muta na? Doc, Okay. Sige, Sige. kayo na po. Ikaw kayo na, po, Doc. Doc. Ako, Kayo na tingin po, ko Doc ano Lynette. po yun, dry eyes po siya. So, usually po, yun po yung nagiging symptoms po. Usually may mga naman po yung mga eye drops dyan. Pero depende po yan kung severe or mild po yung pagkano. Pero may mga dagdag pa po tayo. Magdadagdag po si Doc Chester regarding po dyan. Pinaka-common condition lang kasi natin, kaya nagkakaroon tayo ng pagmumuta, pagluluha, at may kasama yan na pangangate, most probably nga is dry eye siya. Pero still, we have to refer you to our partner ophthalmologist for further assessment kasi there are some conditions and several conditions na pareho sila na pine-present na signs and symptoms. So, kailangan magpatingin pa rin, no? Just to be may sure. nakita kong huling nag-greet. Ay, Rugel pala. Yes, sabi niya, doxy namin yan. Hey! Mga estudyante Sorry, ko yan. gawa na daw mag-grade. They are optometry students from Lyceum Laguna. St. Cabrini, hello mga estudyante ko and congratulations sa inyong lahat dahil Pasado ba pumasa lahat? po kayo. Pasado po lahat. Kaya pala favorite nila si Kaya, Roxy. masaya sila ngayon kasi pasado silang lahat. Hello rin sa mga friends natin from CSWD, kasama natin yung mga tao sa ECCD. Nag-latch on sila kahapon at saka kasi na the day yung nutrition week nila, Hello yung po. culminating, yes. So yesterday nila namigay sila mga loot bag for the kids sa daycare center. So yun, niluluto kaming program with the daycare center ng San Fernando. So hello po sa inyo dyan. Sino ba? Tsaka sa Lido din. Si Sir Kim ng Lido. Hello! At si Ma'am Abs. Yes po, mga igigreet. Baka may mga Doc Lynette, baka Una na si Doc may Lynette. magtampo. Okay, ginigreet ko po ang aking esposo, si Dr. Rodel Soriano. Sana nakikinig ka. I love you. I can do it. Doc Chester! Doc Chester! Sama
Brads. Okay, karimpengari ko na makaramdam ngayon kaya ngayon kaorasan nini. Hello po kayo. Balo ko pare pong makaramdam kayo ni Bright FM. Eh, mother ko, kasama mga estudyante ko. Good luck on your next semester. And to my one and only Jen Pasqua. Love you. So happy! Kailangan talaga every week kinikilig tayo here. Doc Beth, mga kailangan i-greet? Syempre, gusto kong i-greet yung husband ko. Pagod na pagod yan. Huwag kalimutan yan. Si BM June Canlas. Nanay party list yan. Hi, BM June. Kung pala nakasasakyan kayo kanina na red. Diba? V, mga kailangan i-greet. Ay, Announcement. Mami, I'm around! Hey, Mama, thanks for visiting at saka take your red po doon sa mga kasama niya na youth namin kanina. Dahil nahatid na po namin yung isa naming KBS sa seminar. Tago pa na di tayo po. Sana kami din. Eh, kinyak anak din kinyak data makatuki. Rugok! Ang menatan. Huli naman yan! Sabi ko, akit pa. Next weekend mo, tinip. Balado yata rin. Muli. Next weekend lang po. Papaynaye. Pero ito po, dahil usapang medical na lang naman din, ihahabol ko lang po para inform ang everyone, ang August Medical Mobile Clinic schedule brought to us by ABCs for Global Health. On August 6 po, nasa Santa Ines, Guagua. August 7, San Juan, Santa Ana. August 8, Panipuan, San Fernando. August 13, Santa Catalina, Minalin. August 14, Balibago, Masantol. August 19, PPJ, I think this is Pampanga Provincial Jail po. And then August 20, San Francisco, Macabebe. August 22, Sagrada, Masantol. August 23, Pulong Maragol, Angeles City. August 29, Santo Niño, Santo Tomas, and August 27 po pala, sorry. And August 29, Balibago, Angeles City. Yun lang po. Yan, mga sabi ni Elena Pascual, thank you po and to all of you, Doc. God bless everyone. May nakalagtaan. Kasaya naman Ken, Doctor. Sana na Elisa, Sadsad, Estanislao. Patse po weekend. Makayan talaga, Kenny. Opo. Nya, masaya na kayo po para. Masaya po lulub sa Tutuki ka nga Chukeni. Alisa. Nako, ati talent scout. Sabi po, ne. Oh, so kung last week, Talaga papay na. so kung last week lawyers tayo, ngayon doctors. Next week naman, Ano pong gusto nyo? Next week, syempre, yung natin, financial fairy godmother. Ayan, para sa mga nagpapayaman. Sino ang guest? Si Ma'am Evelyn. Nag-guess na ba? Nag-guess na ba? Yes, nag-guess. Yes, si Binigay mo Jan. Yes. Marami na kayong utang sa akin. Marami na akong nirefer dito. Kaya nga po ako nagpapaturo kay Ma'am Evelyn, pampayaman, pambayad. Nang balance ka? Hayag na po siya. Masaya tamong ngayon. Any more last minute reminders po for our friends, and of course I can do it, sabi nyo nga, di Para ba? they can do it too. Okay, sige. Lahat tayo may sige. Always get your eyes checked. Yan. Regularly, how often is regular, Doc? Kami ang advice namin is it should be every 6 months. 6 months. Kaya magpapalit ka ng salamin or hindi magpapalit. Basta we have to see you every 6 months. Just to get it checked. No, Just to have it tayo. checked. Yeah. Doc Lynette. Doc Delet, reminders po sa ating mga friends. Reminders lang po. Reminders lang po ta. Kompletuhin niyo po ang tulog niyo. True. Yan. Kasi Ayan. pag puyat tayo, yun na po yun. Nagre-react ka, V. Nagre-react ka, V. Hindi na po ako masyado napupuyan. Pero may pinagpupuyatan ba? May laging hugot Ganito po pala. Pagkaharap si Doctor. Nakaka-stress ba? Na-feel mo na ba? Ba't namimiss namin siya? Kaya po. On or off air, masaya si Doc Chester. Diba? Doc Beth, reminder po sa mga Reminder, since August is sight-saving month, save your eyes, save your sight, see your
Optometry. Ay, gano'n. No? Parang kulang po yun. Dapat save your money. Kaya magpatingin na as early as ngayon. Baka di yung ba? pong yung may gastos, diba? Totoo ito. Oo. Tapos it's a relief, no? If you have your classes on, no? Huwag po natin tiisin. Hindi po natin kailangan i-deny na kailangan na magsalamin. Ibig sabihin, may napagkatandaan, diba? Sa mga bata naman kasi nagsasalamin kahit di kailangan, diba? Tumaporma naman, diba? But make sure it's for your own safety and for your own health, syempre, no? Kaya, yun. Masaya na naman yung Kakata Sabado, V. Opo, totoo po yan. Kaya, para po ma-remind na after may pong sinagakgak Kenny, gabi na po, 5:30 p.m., like ko, love ka, programa Makiramdam at Magparamdam with the Archdiocesan Council of the Leyte-Ining, kakatamong Archdiocese. Abangan tala po ring kaya bedang guest. Although ako pa po asilip, may mandatang Hello, Big Brother Jay. Ella kaya may trap king elevator. Ingat po sa elevator. Dokli na to. Kabalik na Ragundo ko linet. May miso Buti na lang may cellphone. At buti na lang, kaya po niya sumigaw na, help! Ako ba, nung maanangking pantayan nitong kulay na, dog, wait lang po! At by 7 p.m. naman po, the Lord is my shepherd, and tomorrow, August 4, Aldo Domingo po, 6 a.m., Men of Light with Bishop Ambo David, Father Deo Galang, Attorney Bong Roque, and Brother Joey Angeles. Come 7 a.m. naman po, Pasakalya with Father Nonong Alfonso S.J. 9:30 a.m. ang usual live mass from Santo Niño Parish, Santo Niño City of San Fernando, Pampanga. Sana po okay ning parokya uling pilang doyang niya. Limong matas po karela. And then 5 p.m. po again, our usual live mass from Holy Rosary, Pisambang Maragol, Angeles City, Pampanga. And 7:30 p.m., Metanoia, Metinuya, Bayong Puso, Bayong Espiritu with the Diocesan Service Committee, Catholic Charismatic Renewal, Pampanga. At ini po, para ka ring viewers tama and listeners, i-advance ta na rin po na August 5 taon po, Waldo Lunes, at tamo pong instead of I think 6:30, mag 9 a.m. tamo pong live mass from Virgen de los Remedios Repository Chapel, Arzobispado de Pampanga, para po king celebration ng Clergy Day. Pakipangadita la po rin kaparian tamo. Nya in simbayan tayo po na usually 9 a.m. every Monday, magiya pong 4 p.m. Kaya makantala po rin abangan tamong program ng Lunes. So it's a Monday. Yes, We po. are so blessed to have our friends ulit po. At Yes. kasama si Doc Chester. Parang na luminaw ang natin. future ko. Alam na kapag lumalabo, anong gagawin? Check. Huwag mo nang tumingin sa iba. Check na Huwag muna, pa-check muna. Check the red flags. Dok ka. Ay, maraming salamat po. Sana po ay bigyan pa kayo ng mas maraming lakas ni Lord para mas marami po tayong matulungan ng mga kaibigan natin. At we are so blessed. We have so much light and love po at napakarami po ng saya natin today dahil nandito si Doc Beth, si Doc Lynette, and of course, Doc Chester. Hey! Sana po na-feel ninyo ang light and love today. Sunday po bukas. Simba tamu inipuing. It's a girl thing!